Walang kawala ang isang motorcycle rider sa Katanawan, Quezon na gumagamit ng pekeng lisensya o tinatawag na talahib driver's license. Ayon sa Land Transportation Office o LTO Katanawan, sinita nila ang rider dahil sa hindi pagsusuot ng helmet at nang suriin ang lisensya nito na tukoy ng LTO na wala itong record sa kailang electronic system. Ayon sa kwento ng rider, nakuha niya ang ginagamit niyang lisensya sa online at nagbayad lamang siya ng halagang 8,000 piso bilang processing fee. Nagpapaalala naman ang LTO sa mga motorista na huwag tangkilikin ang mga ganitong online processing driver's license na nakikita sa social media gaya ng Facebook, Twitter at iba pa, at kailangan nilang personal na tumungo sa kailang tanggapan upang mag-apply. Samantala, kinumpis ka na ng mga otoridad ang pekeng lisensya at maharap ang rider sa karampatang parusa. Para sa mata ng Agila, ako si Martin Banaag, matag, matapang, matapat.